Hi everyone, good morning, good morning. It's me, ni J. Bisaya o Jocelyn Loria, ang inyong lingkod. Anyway, naaga ako dumating dito sa aking schedule for today. So, habang ako'y naghihintay sa time, ito po ay nag-video ako. So, ito yung kaganapan ng everyday life ko. So, dahil maaga pa ako, may time ako makapag-chit-chat. Pero ang ginagawa ko ngayon ay magre-reels na lang tayo ng short video. Gusto ko lang kayo kumustahin at magpasalamat sa lahat nagsusuporta sa aking channel, sa aking page at saka sa ating main account. Sana po ay nagugustuhan nyo ang mga upload ko everyday, lalo na sa mga cooking session ko. So yun lang aking kaganapan every time I'm home, magluluto para sa aking mga kids at para din sa inyo na hindi kailangan